kwarta na to na ako eh. Morning little fam, this is Klanyang admin sa Little Faith. Ang atong oras karon is alas 2 kapin. Hila ka mong bata. Kung gili sa diaper, akong gipa auto-auto, akong gipa burp, akong gikugos, but still wala gyud gyapon siya nihilom. And after a few minutes of carrying Avi, of course with sayaw-sayaw, matay ang mami. Ang ibuhat sa mami, iyaring gikuha, ipasanday siya ang hanog ni ilom na yung bata. Siguro na yung mga skill ng babae nga dili never ever makaya o makuha sa mga lalaki. And with that, thank you Lord for giving Avi a mother nga nakulugan. With that, thank you Lord for giving women everything they need to nurse a baby. No? Grabe yung pag-design sila. Kaya yun. I think that's it. Once again, this clan yung admin sa Little Faith. Morning and good night.